Sino ba itong tumatawag na ito? Istorbo? Hello? Hello. Si Gardo ba ito? Hello, sino po sila? Siyawa sa tino ng boses ko. Sa tingin mo ako si Madam Maureen? Sir, sorry po, di ko po kayo nabusisan, sir. Pasensya na po, sir. Anyway, dumawag ako sa iyo. Kasi gawin man kitang undercover ko. Tulungan mo ako sa problema sa drugs yun sa lugar niya. Makakaasa po kayo, sir. Gagawin ko po lahat ng aking makakaya, sir, para po makatulong sa bayan, sir. May ba man tayo ng usapan, Gardo? Siyawa ka na ba? Sir, wala pa po, sir. Pero parang may malaking pag-asa, sir. Ayaw ko pong dumagdag. Marami na pong buak dito sa amin, sir. Siyawa, nak nagdipaklo. Isa ka pala qualified ba? Siyawa ka wala ka ba? Bahira man ang tuhod mo. Baga naman gumamit ka ng face up. Ginawa mong babae mukha mo. Piyawa, anak na mapamura man ako sa ginawa ng tao. Hindi ko. Sigawa, sabi ko, gumamit ng face mask. Sigawa, ginamit yung face up. Dinamay pa ako. Sir, nakakatuwa nga, sir. Pati nga ako, sir. Ginawan ako ng face up, sir, So anyway, maraming salamat, Gardo. Tawagan man kita ulit. Maraming salamat po, sir. At mabuhay po kayo, sir. Sige, bye-bye. Mama, chop-chop. Sino di ay? Confidential dyan ijay trabaho. Baka matno jay ex mo. Jini awanti pag danagam ta naiduma-duma ka nga babae. Sika lang tinakita nga ada biguti na. Ada there's something in common kanya ta nga duwa. Siguro para ta iti maysa kan maysa. Ta nagterno daytoy biguti ta. Didebert mo lang ti damag ko, style mo bulok. Apay bagamin nga inaram mo jay ex mo nga diyay? Ngam, Gini, pas diyayan. Baka no, song batak ta saludsod mo ka, baka agungot kapay. Hunok nga agungot. Bibiyang kumay-kuma. Pagungotak. Okay. So, te kayat ko kanya na, nasingpot, maawatan nati trabaho, kan napul daw, napintas kan sexy. Napintas kan sexy? Idi subliam. Kunak tumot masung batak day tadamag mo kat agungot ka. Kas ano nga anak nga ma-heart? Kas lang nga makilkilig ka nga mga istorya? Inka sabatin no kayat mo? Agyanak dito lugan? Baka bisin mo lang day ta, inta na lang mangan. Anak nga mabisin? Inka nga may sam? Itik out ang pay akit di day ta ex mo? Paimasan nyo nga mangan? Tawag bibisinak lang dito'y. Anak nga mangan, aging ka na maulsrak. Di kayo pa'y mabilaukan. Dagita man ang dagis mood swing nga. Left and right. Middle and back. Up and down. Nga mauawatan. Kastoy na lang. Numadim nga mangan, inta na lang ijay chongsan. Tagumatang katibag mo. Sige na nga lang. Triko adje shoulder bag. Kan kwa. Kahit ko jay kwa. Toblerone.